siya. Amazing. Na-miss siya. Paano? Matigas ba? Sige, try mo. Sige na boy, sa langin ha. Diinan mo ng kunti, diinan mo. Yung maliliit lang yan ako kasi Oh, I know it already. pakita natin kay Ate Annalyn. Ito ginawa ko pa mo sa Bicol, oh. Nag-harvest ng tubo. Tutulak pala, hindi mo lang ilang. Oo, tulak mo ng kunti. Pero kung matulis ang dulo niyan, oo, kahit di mo na itulak. Oo. Maliit pa nga yan eh. Yung iba may mas malalaki pa niyan na pagpiga. Kinumbert lang yan sa makina dati. Nabili ni Papa sa ano yan? Kalabaw ang papaikot niyan. Oh. Oo. Pero ano yan yung forma niya nakatayo. Hindi ganyan na paiga. Ay hindi ganyan din pala. Di walang problema yan. Way probinsya sa Bicol. Tapos andito na yung pinagpigaan. Ayan. I-stack lang yan mga isang linggo. Tapos pag gumanda yung panahon, ibibilad ulit yan para gagamitin panggatong doon sa pagluto ng sugarcane para gawing kalamay or sangkapa. Videoan tas ito yun tayo makabot sa Amerika. Pa pa-video agong ko. Ipeling niya sa tugang niya. Sa inda dahil man kinay. Nanalian. Malinawon. Tapos dito na yung pupunta.
gagatungan. Ito yung pambalot ng sangkaka. Ganda, 'di ba? Ito naman yung mga abaka, ayan, panggatong. Tingnan ko doon si Papa, baka dala na yung pangsungkit ng nyog. Dito na ito. Oo, sige. Nag-enjoy ka dyan, ah. Laki na. Putik yung daanan. Andulas. Up, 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 up. Up, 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 up. Uy, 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 uy.